Sige! Gapang! Tama na! Tama na! Ano bang kasalanan ko sa inyo? Bakit niyo ako ginaganito? Nagtatanong pa! Medyo, ano daw ang kasalanan niya? Kasalanan mo? Wala naman. Naiinis lang kasi ako sa'yo. O pare, ang angas ng dating mo tapos... Bakla ka pala! Naiyaman mo! Lalaki rin pala ang hanap mo! Ang yummy mo pa naman. Pagkatapos ng ginawa natin sa loob ng kotse. Mga hayop kayo! Pagbabayaran ninyo lahat ng ginawa ninyo sa akin! Ganun? Ang bawat pasa! Luha at sugat na ibinigay ninyo sa akin ay ibabalik ko sa inyo ng doble! Hindi ninyo kilala kung sinong kinalaman ninyo! Takot ako! Bakit? Ha? Anong gagawin mo? Papatayin mo kami? Salot ka! Salot ang mga gaya mong bakla! Hindi kami salot! Masalot kayo! Kayo na ginagamit ang pera para manlamang sa kapwa at kontrolin ang bata sa bayan na to! Ano ha? Sumasagot ka na ha? Sumasagot ka? Sige! Tignan ko lang ang tapang mo ngayon kapag lumpo ka na! Suntok, tadyak at sipa, paulit-ulit. Yun ang inabot ni Abel sa magkaibigan na si Ranil at Benjo. Habang ang babaeng kasama nila na si Gina ay nakaupo lang sa ibabaw ng trunk ng kotse at pinapanood ang pambubugbog kay Abel. Ako naman at ang best friend kong si Dale nasa likod ng makapal na halaman. Tahimik na pinapanood ang nangyayari. Tama na! Uy, Ina, hindi ba tayo tutulog? Nakakaawa naman si Abel eh. Shh! Baka marinig tayo. Sige nga, paano ka tutulong? Alam mo naman na batas sa bayan na tong pamilya ng tatlong yan eh. Magsumbong kaya tayo sa pulis. O tapos, mababasura lang ang kaso. Alam mo naman na hawak ng pamilya nila ang mga nakaupong politiko dito. Nakakaawa naman. Ay, hindi ko na kaya! Maglaro pa tayo ha? Nagulat kaming dalawa ni Dale nang biglang hinataw ni Benjo si Abel ng baseball bat sa hita ng 3 beses. Pagkatapos sinagtawanan ng mga ito, hanggang sa may narinig na lamang kaming isang angil at hindi namin malaman kung anong klaseng hayop yun. Ano yun? Ha? Narinig nyo ba? Oo! May baboy ramo pa yata dito eh! Bobo, hindi ganyan ang tunog ng baboy ramo. Baka may malaking ligaw na aso sa paligid. Takbo ba eh! Takbo! Nagmamadaling umalis ang tatlo. Hanggang sa natigilan ako, nang pagtingin ko kay Abel, nakita ko na nakatingin siya sa akin. Umangat ang kamay nito habang hindi halos makakilos dahil sa dami ng bugbog na inabot niya. Halos mabasag ang mukha ni Abel at maligo sa sarili niyang dugo. Lalabas pa lang sana kami ni Dale sa likod ng mga halaman para tulungan siya nang may isang nakakatakot na nilalang ang lumabas mula sa masukal na halamanan. Aswang! Dale! Halika na, bilis! Takbo! Teka lang si Abel! Alas 11:20 ng Sabado ng gabi. Habang sinisimulan ko ang liham na ito, ay unti-unti kong binabalikan ang naganap sa buhay ko at ang naging karanasan ko sa isang aswang. 7 taon na ang nakakalipas. Dear Aswang Diaries and Madam Venus,
itago niyo na lang ako sa pangalan ng ina. Ang pangyayaring ikukwento ko sa inyo ay naganap noong huling taon ko sa university. Mula sa isang liblib na bayan sa isang probinsya sa Visayas. Nagumpisa ang lahat dahil sa tatlong nagkakaibigan. Si Benjo, Ramil at Gina. Ang mga anak ng tatlong mayayamang pamilya sa bayan namin. Karamihan ng mga negosyo doon ay pag-aari ng kanilang pamilya. Maging ang mga nakaupong opisyal sa lokal na pamahalaan ay tila pag-aari nila. Si Benjo ay kilala sa university namin bilang isang notorious na bully. Ang dalawa naman, si Ramil at Gina, ay mga kaibigan ni Benjo na hindi naman nag-aaral doon pero laging buntot kahit saan. Halos lahat ay iniilagan sila dahil kapag ikaw ang napagtripan nilang biktimahin, wala kang laban dahil hawak ng kanilang pamilya ang batas. Dahilan upang laging nakakalusot ang mga ito sa patong-patong na reklamo laban sa kanila. Fourth year college kami noon at kumukuha ng kursong architecture nung dumating sa bayan namin si Annalyn. Isang babaeng may maladyos ang ganda. She's the epitome of the word beauty and perfection. Lahat ay hinahangaan siya na pababae man o lalaki. Siyempre, di siya pinalagpas ni Benjo. Di nagtagal, doon na nagsimula ang mga kababalighang nangyari sa bayan namin. Narito ang isang kwento ng paghihiganti sa ilalim ng batas ng aswang. Matapos ang klase namin ang araw na yun ay agad kaming lumabas ni Dale ng classroom. Saktong lunchtime na, kaya dumiretso na rin kami sa paborito naming kainan sa labas lang ng universidad na pinapasukan namin. Ang karinderya ni Nanay Nieves, na sikat sa mga estudyante dahil sa kanyang masasarap na ulam, lalo na ang dinakdakan, chicken inasal at ang kanilang sinigang na baboy, na medyo malapot yung sabaw dahil sa gabi at ang kanilang bulalo. Ilan lang naman yun sa paborito kong kainin doon. Marami pa silang putahe na talagang may ilalaban din. Ano, lunch na tayo? Oo, tara. Nagugutom na ako. Kanina wala na akong maintindihan sa nile-lecture ni Sir eh. Puro pagkain nasa utak ko. Kaya pala hindi ka nakasagot kanina, no? Oo. Loading na ako. Ano orderin mo? Hindi ko pa alam. Ikaw? Kung ano available doon. Lahat naman ng luto ni Nanay Nieves masarap eh. Naglakad kaming dalawa ni Dale palabas ng campus. Di pa man din kami nakakalayo na magdahan-dahan ang lakad namin na makita ang aming dean na si Mr. Venancio. Kausap nito ang mami ni Benjo na si Doña Ligaya. Tumaas ang kilay ko nang makita ko na pasimpleng inabot ng babae ang isang makapal na puting envelope sa dean namin. Saka nagmamadaling binulsa yun. Napailing na lang ako. Si Doña Ligaya at ang iba pang mayayamang angkan sa bayan na yun ang dahilan kaya hindi umusad at umasenso ang bayan namin. Dahil sa mga gaya nitong pera ang pinapairal sa lahat ng bagay. Mula dun sa pwesto namin ay pasimple akong nakinig sa usapan ng dalawang matanda. Mr. Venancio, aasahan ko ang tulong mo para kay Benjo. Huwag kayong mag-alala, Doña Ligaya. Ako na ho ang bahala sa tatlong propesyon niya. Mabuti naman kung ganon. Alam ko na maaasahan kita. Ipinagkakatiwala ko na sa iyo iba pang nagrereklamo kay Benjo. Huwag ka mag-alala. May kasunod pa yan. Talaga ho? Huwag kayong mag-alala. Ako na ho ang bahala sa lahat. As usual, natapalan ng perang matanda. Ang balita. Namimilig ko daw na hindi makagraduate si Benjo. Tatlo sa mga professor niya ang hindi nakuha sa suhol eh. At talagang binagsak siya. Paano daw kasi, hindi halos pumapasok. Pumasok man pero nakainom mo kaya high sa drugs. Kapag pumasok na matino ang isip, kung sino-sinong pinagtitripan at gumagawa ng gulo. Mga salot ng bayan na to. Kailan kaya mamamatay yung mga yan? Shh! Baka may makarinig sa'yo. Alam mo naman may matama ngayon sa paligid. Hindi naman ako natatakot sa kanila. Ina! Baby!